Maniwala ka, mas masakit magsalita ang tao mabait, lalo na kapag naubos ang pasensya. Makinig ka, bihira sila makipagtalo dahil nagtitimpi lang sila. Hindi sila nakikisali sa anumang gulo dahil gusto nila ng tahimik na buhay. Pero kapag napuno ang taong to, maniwala ka o sa hindi mo kakayanin yung mga salita na mabibigkas nila sa'yo. Kaya huwag mong galitin ang taong tahimik pero nasa loob ang kulok. At kumukulo lang sa taong hindi ka nais-nais ang pakikitungo. Kaya huwag abusuhin ang taong mabait sa'yo. Baka di mo makayanan kapag sila ang nagalit. Pasensya ka na sa ugali ko. Hindi kasi ako pakitang tao. Oh, kabeshi, paano ba yan? May mga tao talaga na nagsusorry sa kanilang ugali, no? Pero alam mo, ang tanong ko sa'yo, dapat ba talaga tayong mag-sorry para sa kung sino talaga tayo? Siguro, madalas nangyayari yan sa'yo, no? Yung feeling na minsan, kailangan mo nang mag-sorry sa mga taong nakakasama mo sa ugali mo. Pero, alam mo ba, minsan, hindi naman talaga dapat tayo mag-sorry kasi yun na talaga yung totoong ikaw. Una sa lahat, kabeshi, tara, tanggapin natin na lahat tayo may kanya-kanyang ugali. Hindi naman tayo robots na pwedeng i-program para maging perfect sa harap ng lahat. Kanya-kanya tayong kagandahan at kahinaan. Kung ikaw yung tipo ng tao na hindi mo kayang itago yung tunay mong ugali, walang dapat ikahiya doon. Dahil kung iisipin mo, mas magiging masaya ka at komportable sa sarili mo kung tanggap mo kung sino ka talaga. Alam mo, minsan ang hirap talaga magpanggap. Parang ang bigat sa dibdib, no? Kaya kung hindi mo talaga kaya i-cover up yung ugali mo, bakit mo pa epipilit, di ba? Hindi naman lahat ng tao maiintindihan ka, pero yung mga taong dapat naiintindihan ka, sila yung dapat mong i-cherish. Sa mga pagkakataon na kailangan mong mag-sorry dahil sa iyong ugali, oops, tama na yan. Hindi mo kailangang mag-sorry sa pagiging totoo mo. Hindi naman lahat ng tao makakaintindi at okay lang yon. Ang importante, nire-respeto mo ang sarili mo at ang mga taong totoong nagmamahal at tumatanggap sa iyo kahit ano pa ang mga quirks mo sa buhay. Kahit pa sabihin mong hindi ka pakitang tao, okay lang yan, kabeshi. Hindi naman competition ang buhay para sa atin. Hindi natin kailangan magpapakitang ganoon-ganoon lang para lang tanggapin tayo ng ibang tao. Ang tunay na mga kaibigan at mga taong mahalaga sa iyo, tatanggapin ka kahit ano ka pa. Alam mo, mas nakaka-inspire pa yung mga taong bukas at totoo sa kanilang ugali kaysa sa mga taong puro pakitang tao lang. Kasi yung mga taong totoo, sila yung may lakas ng loob na ipakita kung sino talaga sila sa harap ng maraming tao. Hindi sila nagpapanggap para lang maipakita na sila yung perfect. At yun ang totoong kagandahan, di ba? So, kabeshi, sabi nga nila, walang dapat ikahiya sa pagiging totoo mo. Hindi mo kailangang mag-sorry dahil sa ugali mo. Kung ikaw ay totoo, kung ikaw ay bukas, kung ikaw ay nagmamahal ng tapat, hindi mo kailangang mag-sorry sa kahit na sino. Dahil ang tunay na pagmamahal at pagtanggap, hindi nasusukat sa kung gaano ka kaperpekto. Kaya ikaw, ano ang masasabi mo tungkol sa pagiging totoo sa sarili?